Star Strips. Ano ba yan, video? Hi, I'm Hadj Rodriguez. I love PJ very much more. Mwah. Puso eh. Angelina. Bang puti mo. Jay, kamusta si Sarah? You have sex with Sarah in the Philippines? Sarah Balabagan. Sarah Jay. Panandali ang kasiyahan. Labi niya. Kung bakit mahal ko siya. Yan, sino ang idol mo rapper? Andrew, hindi mo na una. Wait. Rapper. Si Carlos Agassi. Yo, yo! First up, rap. Yo! Si Amir. Nagagpa-flex. Gagawin mo, TV. Alam mo, nag-gym.